yun mga tropa, welcome back ulit sa ating channel ngayon. So may gagawin tayo ngayon, magpipintura tayo ng tangke ng motor. So kung napanood yung unang video natin, inano ko lang siya, parang pinas forward ko lang. So eto ngayon, may tutorial tayo kung paano natin to pininturahan. So kung bago ka ulit sa channel natin, huwag nang kalimutan mag-like, share, subscribe, at huwag na rin kalimutan ng bell button natin para lagi tayong updated sa mga bagong video. So simulan na natin ang ating tutorial. Let's go! So first step natin, tatanggalin muna natin yung pintura. Baklasin natin gamit ang itong paint remover. So dahan-dahan lang sa paggamit ng paint remover, iwasan natin dumikit sa balat kasi map dito. So yun, tanggalan na natin ang pintura. A few minutes later. So pagkatapos natin magtanggal ng pintura gamit ang paint remover, gagamit naman tayo ng grinder para matanggal yung kalawang at yung mga tira-tirang pintura pa. So ngayon, gamitin na natin. A few minutes later. So pagkatapos nating malinisan, matanggalan ng pintura at kalawang, pipinturahan na natin ng surfacer o primer.
later. Pagkatapos natin mapinturahan ng primer, pinasilyahan ko na rin. So hindi ko na pinakita yung pagmamasilya kasi medyo matagal. Baka lalong mahaba yung video natin, di ba? So ito na. Nakamasilya na. So tinakpan natin yung mga yupi, lubog, tsaka gasgas. Lilihain muna natin to. So babalikan ko kayo mamaya. So wait a minute. A few minutes later. So nalihan na natin. So ito yung kinalabasan niya. Lumitaw yung bakal pa rin. So papatungan pa rin ulit natin ng primer para matakpan ulit yung masilya tsaka yung lumitaw na bakal. So pipinturahan ulit natin ng primer. So tara, samahan nyo ko ulit. A few minutes later. So after natin ma-primer, papatungan muna natin ng color white para yung pula madali siyang tumakit, yung last coating natin. A few minutes later. So after natin mapatungan ng color white, ito na yung last color niya, yung red, Honda Red Samurai. So ito yung ipapatong natin para bumalik yung dati niyang kulay.
minutes later. So ito na yung ano natin, yung samurai high temperature top coat. Kahit na mabuhusan siya ng gasolina, ayos lang.